Sa loob lang to, boss. Okay. Sana makabawi ako na. Siyempre, inuuna ko muna kasi yung anong asawa ko talaga. Kung wala lang sana siyang sakit, may gusto ko na anawin sakita na yun, kaso ayun po mga kaparing Jason, time check natin ay 1:18. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayun, galing ako dun sa barracks at nag-live at nag-vlog din doon. At umuwi na ako. Bali, bumili ako ng tubig at yung ano namin sa biyahe, at bumili ko ng gamot para sa sakit sa ulo. Po namin. Maglaba ka pa rin. Si Bibi Pumasok. sabi ni Mama, kasi kagabi raw si Nini, yung kapatid ko kasi, iiwanan sana namin dito na magbantay din sa tindahan kasi may milk tea naman sila, tapos mag-asikaw sa anak ko. Kasi kagabi pala sila, si Nini, sumama yung pagkaramdam. Tara. Ano doon? Bulon niya, ano? Bigyan ko na ito sa Adi. Oo. At nagkasakit pala kagabi. Migraine naman. Nag-ano nila, nasikaso nga nila mga madaling araw daw. Kaya sabi ni Mama, kaya ni Papa, sila Bibi doon daw sa bahay. Kasi kung paano kung sumama yung pakiramdam daw ni Nini. Hindi, kasama si Tito Ilad. Kaya nga. Parang naano kasi ako, mahirap doon magbiyahe-biyahe. Eh sila naman mag-hatid, si Nono daw. Mahirap Kasi kasi. nag-emergency daw sila kagabi. Kaya ready mo ano, sabi ko sa kanila, basta ako. Sabi ko sa kanila kasi before 2, sabi na daw, umuo naman. Kaya nga, papunta na nga dito, sabi ni Papa, paano nga kung biglang, kasi yung kapatid ko biglang bigla yung ano, yung pakiramdam na sumasama. Paano kung di makita? Hindi naman kaya ni Ilida pumunta doon para may ng tulong. Mahirap kasi ang Kaya sabi ko, ready mo yung damit para kung ano, doon sila si Bibi. Kasi saglit lang naman tayo. Tara, kasi kasa na tayo. Mag-alas 2 na. Pyramid lang wala. Ayun po mga kaparing Jason, at yun, nag-aabang na nga kami ng Superlines. 2:32. Bali, yung anak ko ay pumasok. Pero alam niya naman na alis kami, pero siyempre hindi niya kami makikita nga alis. Tabang ko na tong bag dito sa kalsada. At baka malagpasan na naman tayo ng Superlines. At yung tao dito sa tindahan namin, yung kapatid ko, sila Nini, sila magbabantay kasi may milk tea sila dito. Ha? Oh, may ano na oh. Ito yung ano nila, pisto ng milk tea. At may misa na pala. Kano bilhin ninyo nito? nagagagi pang alas 7:30. Palugod mo na. Kambabakan dyan. Larugsahan ka di Ano ginibunso na niya di Pinalitan na lang. Pinalitan. Okay. Pwede na. At may first customer oh. Bago kakuha. Ayan yung milk tea nila. Sabi niya, mag-uusap kami dito ni Yona. Usap-usap kayo diyan. Ang talaga. Dapat doon pa rin kasi yung anggi dito papasok pa rin dyan. Tinitingnan mo yung ano. Baka malagpasan na naman tayo tulad kaparehas nung dati. Ay, dami na lang sa kamukha na. Diyan ko sa tabaga. Ito kami ng noodle. Aray, diyan ko sa super light. Baka dumaan na yun. Alright. Kayo na bahala dito sa tindahan. Pag may ano, alam na. Wala sila. 80. At pagbalik namin ng misis ko, pagbalik namin, asikasuhin ko na rin sa tindahan kasi magsisimula na nga yung palaro dito.
At kinausap ko na rin yung ano yung yung tindahan yung grocery na kinukuhanan ko na aalsa muna ako. Kumbaga angkat muna ng paninda, tapos pagkatapos ng pista ay babalik ko rin yung nakuha ko. At walang tubo yun. Bali yung kikitain, yun ang mapapasakin. Kung magkano yung lista, yun ang babayaran ko. Tapos yung tira, pwedeng ibalik. Alright, ganun lang yung diskarte. At sana maging okay na. May yung binta, may. Dalhin mo yung pera kasi yung binta niya. Iba katapusin tayo. Dalhin mo pa rin. Dalhin mo yung pera. Ataw yo. Ayan po, at dito na yung super lines. Sana hindi puno. Dito na kami ni. Sa loob lang to, boss. Okay. Sige po. Natin, pag mo to. Dito mo. Sa baba na may mga bawal pala. Sige, nasakay na. Sige. Salamat. Okay, no problem. Ayan po, nakasakay na kami. 257. Kakaalis lang ng bus. Yun. Sana yung biyahe. At sana maging okay na rin yung ano namin. Yung lakad namin ngayon. Right? Yun, maraming salamat sa mga sumusuporta doon. Sa site. Yun, shoutout sa inyong lahat. At ingat kayo dyan lagi. Ay, nagutom. Ibaw na saging. Mainit pa yan. Ay, naka-premiere ako. Sige, may candy ko. Kabusog pa ako. Ibaw na saging sabaw. Dami niya. Yan yung dala mo. Yan yung hiningi ko doon yung sa dala nila karot. Galing Burias. Saktong-sakto lang. Yung ano, pinaluto ko sa'yo na itlog. Ano yun? Mami. Ano kayo pamasakay? 950. Ha? 950. 950. Pag aircon, pag ordinary, 850. Yung pamasahe. Pag aircon. Bali, dalawa tayo. Basta yung pag-import namin na nagagastos namin pag pumupunta dito, yung 5K namin, bayad yung 5K. Hindi pa kami mamimili-mili na kung ano-ano. Talagang pamasahe ng pagkain. Pamasahe lang tapos pagkain. Pag papuntang Manila, nagbabaon na lang kami para makatipid. Pag uwi din, bumibili ng aming kanin. Oo. Tapos, tubig, may dala kaming tubig para makatipid kasi kailangan natin yung pera talagang tipirin. May kamahalan din sa May kagagastusan. Tulad yan, nagdala na lang ng saging saba. Siyempre, ang hirap kumita ng pera. Kaya, Yung basta, pasalamat kang sa ano. Nasuporta nila sa challenge ko. yun. Parati ako nanonood. Silent viewers po siya. Maraming salamat po sa lahat ng supportan nyo. Siyempre, kasi sobrang solid ng suporta talaga. As in, nung sinabing kasama ka sa challenge, medyo kinabahan na rin ako. Ba't ka kinabahan? Bago ka pa lang eh. Ah,
Rosan, si Kuya Juggernaut, si Kuya Ruben, si Kuya Ruel, Oo. si nagpalipad din si ano, Oo, saan mo kabisado mo? si Mel, Tate Mel, Sino? si Kuya Julius, Oo. diba? Marami pang bago. Tapos may bago si Kuya Freddy Lanina. Sino pa? Wait ah. Si Ate Eva. Sino pa? Wait lang. Alam ko na. Ano sa'yo mo? Kubaw po. Ate Colleen. Yan, si Ate Colleen, sorry po. Na ano eh, minamadali mo ko eh. Sino pa? Sakay, sumakay. Kawagan. Sino pa? Ate Colleen, Kuya Ako, Ruel. 950 yung pamasahe natin. Kuya Ruel Reyes, Kuya Ruel Liboon. Robin. Robin. Ruben, Libo. opo. May Ruel Juliano pa. Oo. Tapos, Ate Maris. ganyan si Ate Maris. Yuko. Solid viewers, solid ano pa. Si Ate Maris nga yung ano eh, yung nasa Oh. isip ko eh, siya pa yung makakalimutan. Nakakapagpabagabag. Yan. Sino pa? Naisulat ko, meron pang isang bago eh. Ito na, ticket namin. Di ba may pinano ko sa'yo, may pinagawa ko sa'yo? Nandun? Sino pa ba? Sa isip ko eh. Wait lang. Alay. Inaano, lahat na ba nasabi ko? Magtatampo sila. Hindi yan magtatampo na, sa isip ko naman sila lahat. Sino pa? Sino? Vince Navy official. Palipad yun. Si Kuya Gatcho. No. Sino pa? Si Nene and Au Au. Sino pa? Kanina mayroong bago. Kuya Eddie Boy Vlog. Ay, pero parati siyang nanonood. Oh. Silent viewers din siya. Sino pa? Wait lang. Ate Cherry, nabanggit mo na. Ate Oo, Maris. Ate Sherry A. Kuya Jaime. Apo, si Kuya Jaime Vera. Sino pa? Ate Nel. Ay, si Kuya Michael. Kuya Michael. Yan. Sino pa? May bago pa kanina. Yung si Kuya Freddy nga. Mayroon pa. Ate Hershey. Ay, si Ate Hershey. Pero naririnig-rinig ko na yung pangalan ni Ate Hershey. Narinig rin na nag-bano yun sa atin, sponsor yun sa atin. Ate Kaya Hershey. pala parang feeling ko pamilya. Siyempre, yung mga solid Meron pa. viewers din natin kahit... Mayroon ka pang di napabanggit. Kuya Bruce. Ay, oo. Halo-halo na sa utak. Sino pa? Kuya. Ang sabi niya, alam niya lahat eh. Wait lang. Ang dami na nasabi. Parang... Mayroon pa. Kuya Rene. Ano? Solid viewers at yan. At yun po sa mga di mawabanggit, pagtapos ng vlog at sinabi ko sa kanya, isulat niya. Nakasulat po lahat. Isulat niya para yung pagsulat mo sana walang makaligtaan. Meron pa yung mga mahirap banggitin na anong pangalan. Oo. Sinulat mo yun? Oo. May screenshot ako. Ba't nakasulat hindi screenshot? May screenshot ko muna kasi pag ano, hindi naman agad-agad ako nakakakuha ng... Dami ano. Siyempre, Solid mga suporta talaga. solid viewers. Si piroin mo, hindi naman sa pag ano, yung mga sikat. Siyempre, dahil po yun sa ano, dahil yun kay Kuya Noli Vlog. Kasi mga solid supporters yun ng Team Pahaway ng Kuya Noli Vlog. Siyempre, nakabahagi tayo sa grupo ng Team Pahaway. At nandun yung suporta nila. At hindi lang sa akin, pati yung suporta nyo sa kapatid ko, kila Franstar, kaya Pangulo. At yung pumunta yung mga bisita na pumupunta sa Team Pahaway. At yun, maraming salamat at di nabibigo si Kuya Noli. Nandun pa rin talaga yung suporta nyo. Napaka-solid nyo. Nung pagdalaw nila, nila Jan Riot. Nandun talaga. Kumbaga,
di napahiya si Kuya Noli. Nandun yung suporta ng mga supporters ng Team Poway. Nung pagpunta nila, nila Kapakpak. At yun, dahil doon, nakagraduate si Kapakpak. Maraming salamat. At congratulations, kasi graduate ka na din. Hindi pa tayo graduate mamaya. Ay, di pa sure. Next, sure na yun. At yun, at di pa man tayo nakagraduate. Pero next, ni Idol, graduate tayo. Muli, kahit di pa tapos yung laban, thank you sa suporta nyo na pinakita nyo sa akin. Always. At pinadama, nakakataba ng puso talaga. Gawa nga ng hindi ko inaasahan yun. At ito yung pinakaunang first time ko na magkakaroon tayo ng medyo malaki-laking revenue sa larangan ng YouTube. Yan. Sobrang laki niyan. I love you. I love you sa inyong lahat. At yun, siyempre, kasi di naman natin yun dahil sa mga tumutulong sa mga live at nagkakaroon ng gana yung mga viewers. Kasi pangit naman mag-live kung mag-isa ka lang, kumbaga nakakatamad panoorin. Dahil doon nandun sila, sayaw-sayaw at game na game, kahit bagong kain, talagang nandun sila lahat. At lahat po kayo, thank you. At sa mga tao rin doon, kapag nag-i-edit pa ako, kinukuha na yung GoPro. Yun, thank you sa inyong lahat para makapag-vlog. At siyempre sa mga kasamaan ko na, kasi kakaiba talaga yung challenge na kumbaga nagbibigay sila ng ako muna mag-upload ganyan. Nagpaubaya. Nagpaubaya sila. Thank you sa inyo at sana maintindihan nyo yung sitwasyon kasi yun nga, kakaiba yung challenge ngayon na binigay ni Idol. Hindi tulad ng mga nakaraang challenge, nakaraang taon na basta revenue lang o palipad o upload tapos wala pang limit, pwede kang mag-upload ng 10 minutes o ilang minuto basta may upload ka. Ngayon may quota 20 pataas, kakaiba talaga. Saka first 5 days dapat maka 10k 10k, kaya grabe. Tapos pagdating ng 15 dapat maka 60,000 views ka na. Grabe talaga yung antok, nandun talaga yung antok, naramdaman ko yung antok talaga. Talagang pwede nang matulog ay kailangan wag mo nang matulog. Siguro pagkatapos na. Siyempre kay God, maraming salamat kay God at hindi tayo pinapabayaan kasi kahapon munti ka na akong malaglag dun sa scaffolding. Nakita ni Kuya Puloy. Nakita ba ni Kuya? Oo, kita ni Kuya Puloy. Tapos di man na-videoan kasi yung camera ko patay. Nakapatay yung camera ko. Laglag yung GoPro, talsik. Buti di nasira. Na pinulot ni Adji. Salamat sa suporta. Thank you. Natayaan nyo. At nag-iisip ako kung paano ko makabawi. Sana makabawi ako na. Siyempre, inuuna ko muna kasi yung asawa ko talaga. Kung wala lang sana siyang sakit, may gusto ko na sakita na yun, kaso sa akin na lang yun. Saka na yun, saka na. Mabawi at kabawi. Saka na yun. Alright? Napahaba yung pentahan na to. Oo. Ayun, nasa banda na kaming Bula. Layo pa. Anong oras pa lang? 3:25 pa lang. At yun, maraming salamat din sa kapatid ko na nagbabantay nga dun sa anak namin at sa tindahan. Pinagsabihin ko naman yung kasi natatakot din ako na siyempre yung mga pabigla-bigla na yung tuloy nga yung lindol. Sabi ko wag silang patulog-tulog lang gusto kasi ako pag umi ako sa bahay, puyat ako din lagi, nag-i-edit ako. Pinapakiramdaman ko yung tulog sila, ako gising. Kasi pinapakiramdaman ko yung panahon. Hindi natin alam yung ng lindol eh. Baka matabunan tayo dun. Nakakatakot sa pag-isip yung mga ganyang bahay. Pero pag ganyang lindol, nakakatakot. Takot talaga.
Hindi nila alam na nasa labas na sila eh. Kaya ginising ko, binuhat ko talaga yung anak ko. Anong kaya reaksyon ni Bibi pag uwi niya galing sa school, wala na tayo? Pinaalala ko naman sa kanya bago pumasok. Sabi ko, pag uwi mo, baby, wala na ako ha. Magkano ka. Binilin ko na lahat ng gusto kong ibilin. Kasi, yun nga, hirap ng sitwasyon kasi. Kung Sana matapos maaari na. lang. Sana matapos na to. Kaya, Kasi, nakakapagod. pagpunta natin doon sa ano, sa isip ko na. Sa next ano. Hirap eh. Hirap pag ganito. Pagod yung utak, pagod yung katawan. Pagod din yung bunso. Tapos na yung premiere. Matapos na. Matapos na yung premiere ko. Mag-i-edit ako. Ako matutulog. Natulog ka muna. Yan. Basta thank you po. Walang Nakakataba ng puso talaga. Wala hanggang pasasalamat. Kasi anong pitcha pa lang at ganun na kagad yung revenue. Basta kung di ako nakasali sa challenge, baka yung revenue ko ngayon baka 100 o di pa. Tsaka ano naman, parang ano na tayo ng 100 lang. Oo. At sa Yung mga unang di nag-skip ng Patalastas, maraming salamat po sa inyo. At yun, sa mga viewers, thank you po. At sana po, kahit tapos na yung challenge natin, sana supportan nyo pa rin yung mga upload ko. Maraming salamat sa may nadagdagan yung mga subscriber ko. Thank you. Medyo umaangat-angat na tayo. Ayan po, hanggang dito malayo na. pa pero malayo na. Hanggang dito na muna yung ating vlog. At may dudugtong pa tayo, may panibagong vlog tayo na gagawin sa mga stopover. Ayan po. Love you all. Bye-bye.